Araw yun ng linggo. Ito yung araw na pinakaayaw ko sa lahat kasi ito yung araw na yung mama at papa mo ay marami pinapagawang trabaho sa iyo. Oh, Jampong! Pagkatapos mong kumain dyan, pumunta ka sa ating maisan upang magapas ng damo. Bilisan mo at magtatanghali na. Tumango lamang ako noon pero sa isip ko, ayaw kong pumunta kasi tinatamad ako. Pero, wais yata tong anak mo. Nagdadahilan na lang ako sa papa ko. Pero papa, meron kasi kaming project na gagawin ngayon. By group, pupunta nga pala ako sa kanila Buyaks para gawin namin ngayon. Talaga ba? Ano bang project nyo na yan? Gagawa po kasi kami ng project sa math. Alam niyo naman, mahina ako sa math. Wow. 1 plus 1 equals 11. Ay nako, ano bang pinagagawa nyo sa school nyo? At di ka pa din marunong sa math na yan? Idi, nag-aaral po. Nagmana lang din naman ako sa iyo pa. Tigilan mo ako, Jampong. Kahit grade 5 lang inabot ko, pero mahusay ako pagdating sa math. Alam mo bang nung nag-aaral pa lang ako, kada may test kami sa math ay tag-iisa lang mali ko. Di nga. Abay, oo naman. Kahit subukan mo pa ako. Talaga bang mahusay itong si Papa? Sige nga pa. 5 plus 3. Ang dali. Hindi 7. Bale. 5 plus 3 equals 8. Kulang naman ang isang sagot mo para maging 8. O diba, isa lang mali ko? Ano ka ngayon? Ay naku, oo nga parang nagmana nga talaga ako sa iyo. Chiche. Hello pre, asan ka ngayon? Nandito nga pala ako sa bahay niyo. Uy, pre! Nandito ako sa loob, pre. Nanonood ako ng TV. Halika, pasok! Sige pre. Kaya naman, pumasok ako sa loob at nanood kami ng TV. At habang nanood kami ng TV, pinag-uusapan namin yung nangyari sa Nutrition Month. Oh, pre! Ano bang nangyari sa'yo nung Nutrition Month, pre? At bigla ka lang nawala? Hindi mo ba alam, pre? Anong nangyari? Hindi. Kasi inutusan ako ni ma'am na bumili ng asin. Kaya natalo tayo kasi yung asin na binili mo ay hindi asin, kundi asukal. Kaya nung tinikman ko, sobrang tamis. Kaya nagmadali akong pumunta sa inyo. Kaso, nasagi ko yung niluto ko at natapon. Naubusan tayo ng oras. Ayun, bumili na lang ako ng ulam dun sa karinderya. Chiche. O di sana panalo tayo kasi masarap yung galing sa karinderya. Oo nga, masarap. Kaya lang, na-disqualified kasi may sahog. Di ko kasi alam na puro gulay lang yung lulutuin. Kaya yun, umuwi na lang ako. Abay, putik tong mga aso na to Sobrang ingay. Pre, pabayaan mo lang yan. Hindi. Sobrang ingay. Hindi ko marinig yung palabas. Ay, anak ng kamote. Kaya pala itong mga... Oh my God! Aray! Chiche! Sakit!